dito po tayo sa bayan ng Betis po. Dito po masarap yung pizza ng baboy. Ayun po mga kawara ko. Nasa bayan po tayo ng Betis. Ito po mga kawarak at nasa simbahan po tayo ng Betis po. Buti na lang nakapasok tayo. Ayun po, yung matatandang simbahan. Ngayon ko lang po napansin, ayun po, yung mga simbahan na alos lahat ng Apostoles, Jesus Christ, Santiago Apostol po. Si Apong Santiago Apostol. Kung makikita po ninyo, nandun yung larawan ng ating Panginoong Hesus. Pagkatapos yung nasa itaas, ayun po, at kung makikita po ninyo mga kawarak, ito po yung mga antik na simbahan. Ngayon ko lang po napansin, basta yung simbahan, yung mga antigong simbahan po, Santiago Apostol po. Yung mga antigong simbahan po, yung may mga dome, ngayon ko lang po nakita na nandyan lagi yan. Yung apat na pangunahing nagsulat ng ating sa banal na tipan po. Nandyan po si Apong San Mateo, San Juan, San Marcos po, at saka ito po San Lucas, San Lucas. Ayan po sila. First time ko lang po na pumasok sa aking isipan. Ngayong nag-vlog po ako, ngayon ko lang sila napansin na ganito po. Alam niyo po, ulitin ko po, si San Juan po, hindi po si San Juan na Bautista po. Yung sinasabi kong mahal na mahal siya ng Diyos. Kasi yan, lagi siyang parang paborito siya. Isa sa paborito niyang apostoles po na basta umupo sila, lagi siyang nakatabi kay Papa Jesus at laging nakasandal yung ulo niya doon sa dibdib niya. Kaya mahal na mahal siya. Lahat po sila mahal, wala namang kinikilingan ng ating Panginoong Jesucristo, lalo na po yung mga tinawag niya. Siya po yung nakakulong sa Patmos ng mahabang panahon. Tingnan mo siya, kaya nga sabi nga po, everything has a purpose. Isang purpose ng Diyos para makabuo siya ng maraming sulat na doon lang siya at yung mga pangitain, mga panaginip na binigay ng Diyos para po sa revelation, pagpapayag po. Ayan po, yung dome, yung mga matatandang simbahan po, lagi silang nandyan. At saka, antigo siya. Kaya nga sabi nga, alam niyo po, yung sa aking experience po sa buhay, once you feel the love of God in your heart, totoong wala ka nang hanapin pa. Yung sabi ko nga, you want to die than to live po. Minsan naranasan ko po, the Holy Spirit touches my heart. Sabi ko, yung pinakamasarap na naramdaman ko sa buhay, sabi ko, Lord, take me with you na. Talaga yung cry with the love of God po. Sabi nga, seek ye first the kingdom of God, and everything shall be added unto you. Alam niyo po ba kung ano yung interpretasyon ko doon? Yung sariling interpretasyon ko lang po. Yung find and feel the love of God in your heart. Kapag yun naramdaman mo na sa yung puso, everything shall be added unto you. You feel satisfied and contented. Lahat po ng yaman sa mundo, hindi mo na kailangan yan dahil yung nararamdaman mong pag-ibig ng Diyos sa puso mo, higit pa dun sa yaman sa pinakamayamang tao sa mundo, mararanasan mo po ang tunay at totoong ligaya po. Yun nga po, sabi nga, napakabuti po ng Diyos sa ating buhay. Yung just feel the love of God in your heart. Lahat po. Ang nangyayari kasi sa atin, we don't feel the love of God. Alam natin na mahal tayo, na alam po natin na mahal tayo ng Diyos. Pero hindi po natin nararamdaman yun sa ating puso. Sa'yo, wala ka nang hanapin pa. Yung mga salita niya,
hindi mo na masyadong mapapansin yon dahil yung pag-ibig niya nandun na lahat sa puso mo. Kaya nga yung iba walang ginawa kundi magtalastasan, mag-awayan sa kanyang salita. Kasi they have something in their heart. Hindi pa sila fulfilled. Para po kapag ang puso mo ay fulfilled na yan sa pagmamahal ng Diyos, sa pag-ibig ng Diyos sa iyong buhay, kapatid, hindi mo na kailangan makipagtalastasan pa ng kanyang salita, kundi nanamnamin mo na lang yon sa iyong puso. Napakabuti po ng Diyos sa ating buhay. And Holy Mother, ang ating mahal, pinakamamahal at butingin na, sabi nga, they are just an image. Kapag po naramdaman mo yung pag-ibig ng Diyos sa iyong puso, mga images na yan, mga kung ano man yan, yung parang you are inspired na lang sa kanila. May inspired ka sa kanila imbes na yung itatapon mo sila, babasagin mo sila. They can do nothing. They are just an image. They are just an image of the Holy Mother. They are just an image of God. They are just an image of apostles. Hindi mo na mapapansin yun dahil ang alam mo, wala ka ng ibang napapansin at nararamdaman kundi ang pag-ibig ng Diyos sa iyong puso. Ayan po, isa siyang matandang simbahan po. Isa siyang matandang simbahan. At saka alam niyo po kasi yung salita ng Diyos, kanya-kanyang sekta, kanya-kanyang interpretasyon po yan. Ang salita ng Diyos ay para sa lahat. Isang salita ng Diyos lang, isang verse lang sa Bible, yun ay tumutumbok na at tumutugma sa lahat ng tao sa mundo, sa lahat ng problema, sa lahat ng bigati, sa lahat ng yaman. Nangilabot po ako, meron po akong nakitang larawan dito na kulay itim po siya ng Santo Niño. Alam niyo po mga kawalak, one day dun sa kubo kung saan kami tumutuloy yun ng mga kawalak po, meron akong nakitang tumatakbo, mataas siya, yung bata pa, ang spirit. Nagulat ako, bigla na lang ninakaw ng aking paningin, napalingon ako. Crossing our gate po, tumatakbo siya. Kulay nakaitim siya. Yung damit niya na parang ganitong kulay na damit, yan. Pagkatapos naka-short lang siya. Yung short na kulay blue, pagkatapos may stripe na kulay green. May dala siyang jar at tumatakbo siya. Yung parang, kung titignan mo siya, yung parang siyang yung warrior sa bundok, yung tumatakbo siya na yung wala kang maramdamang yabag, yung mga paa niya parang tamang-tama lang na nagtatouch sa ground. Let's say 3 seconds. Yung 1, 2, 3, 4, 5 mga ganun, nakita ko siya tumatakbo, meron siyang dalang jar. Kaya ang ginawa ko po, pinagawan ko siya ng isang larawan at yun ang para hindi ko siya makalimutan po. Kaya po mga kawalak yung sinishare ko, nung makita ko siya tumatakbo siya pa ganyan, mabilis yung takbo niya, parang parang yung warrior, yung straight body siya, yung kamay niya talaga yung straight, yung parang runner siya talaga. Pagkatapos dun sa kaliwang kamay niya meron siyang ipit-ipit na na jar, para siyang yung jar na kulay siya, kulay puti. Kaya nakita ko kulay puti po. Ayan po, kaya yung kagaya nung nakita ko sa Santo Niño, kaya nagulat ako. Sabi ko, meron palang ganito. Hindi ko naman sinasabing siya siyang Panginoon, ang Santo Niño, Sinishare ko lang po. That's an spirit po. Nakita ko siya tumatakbo. Awing ko panay po. Yung bang mga hanggang 5 seconds pagkatapos bigla siyang nawala. Tama-tama, meron po mga parating na bata. Tinanong ko yung mga parating na bata kung may nakita sila tumatakbo. Wala daw silang nakasalubong. Ayan po siya. Ay, spirit po siya. Ganyan. Pagkatapos po yung dito niya, ayan, ang kulay niya dito, meron siyang stripe na kulay, blue, pagkatapos may stripe na kulay green. Hindi ko na matanda ba, either na blue ito, may stripe na green, or either green siya, may stripe na blue. Ganon. Kaya siya, kulay itim siya. Ganyan. Kaya nga sabi ko, tama-tama yung pagkakagawa. Pinahukit ko po siya para hindi ko siya makalimutan. Ako siya nakita nag-cross. Tumatakbo siya yung gabi na, kaso may ilaw nun dito. Kaya kita ko siya dito. Tapos dito sa gate namin, nag-cross siya, nag-cross siyang pag
Kaya ang plano ko, nag-cross siya hanggang dito lang. At tapos nawala na siyang bigla. Kaya nga ang plano ko ngayon, magpapagawa ako ng grotto dito, yan. Magpapagawa ako ng grotto, tapos ganung imahen, ganung larawan ang ilalagay ko. Ito naman po ako nakaupo doon. At saka malinaw na malinaw ko siyang nakita. Siguro talaga nagpakita siya sa akin ng buong buo. Kaya pati yung ipit-ipit niyang jar sa kaliwang kamay, kitang-kita ko. Para siyang para siyang kasirolang maliit na kulay puti. Sabi ko, that's a jar. Dito naman, nasi-share ko po, mga kapatid, mga kawarak, talagang feel the love of God in our heart and you will be fulfilled and contented po. Hindi pa natin yung naramdaman. Maaaring pagtatawanan nyo lang po ako. Pero those who experience the love of God in their heart, yung bang naramdaman, bigla the Holy Spirit touches your heart. Maramdaman mo yun sa iyong puso. Maski na pinakamayaman pang tao, maski anong pagkain na nasa harapan mo, you don't care. Basta ang isa lang ang alam mo, the love of God in your heart. San Guillermo, siya naman kawarak siya, no? Ang patron dito, si Saint Guillermo po. San Guillermo po, isa siyang hermitanyo siguro, Hermit Guillermo po. Siya rin po yung lumaban din siya, parang Saint Benedict din po ang naging ambag niya po spiritual eh. Parang Saint Benedict din po siya. Yan po, kung nakikita niyo yung ceiling, ayan na yung ceiling halos abot na yung ceiling po. So halos nahati yung simbahan dito kasi kung makikita ninyo yung mga bintana lubog no. Yung nakasilip na lang ng konti yung nasa bintana po. Ngayon ko lang po sa iba-vlog ng ayos po at para makita nyo rin sa mga kawarak nating nasa ibang lugar po. Ayan po siya. Kaya kung titignan po natin, ayun kasi yan, mataas din, marami din yan, kagaya doon sa mga naunang simbahan na tinignan natin. Kaya pala yan ang mga nasa simbahan, yun lang ko lang napansin, ayun San Lucas, San Mateo, San Juan, San Lucas po, at saka San Marcos. Ayan, kung titignan po ninyo yung di ba yung mga naunang simbahan na pinuntahan po natin, mataas siya at saka maraming larawan. So lahat po siguro yung larawang nasa ibaba, halos lumubog po lahat yun. Ayan po, at yan po yung mga naunang simbahan na malamang pinatayo ng mga Kastila po noong unang panahon. Yung Kastila kasi galit na galit tayo sa kanila, pero sa kabila ng pahirap na ginawa nila sa ating mga kababayan po, meron din silang magandang ginawa para sa atin. They bring Jesus, dinala po nila si Jesus sa ating buhay. Pero sabi nga, bago nila dinala dito ang Panginoong Jesucristo, nandito na siya at naghihintay po para makilala natin siya. That is Jesus po. Napakawari ng Diyos sa ating buhay. Ayan po, kung titignan po ninyo, ayan po, ayun kung titignan nyo yung ceiling niya, yung pinaka-dome niya ayan na siya Tapos ito na yung flooring. Mga kawarak, ito po yung lumubog nung panahon ng pinatubo po. Pero sabi niya, magtitira pa rin siya para sa atin po. Napakabuti po ng Diyos sa ating buhay. Ano pa man, basta follow your heart, basta sa kabutihan po ng kapwa at sa isang tunay at totoong pananampalataya sa ating Panginoon po. Yun lang po, pinaka-the best na sa lahat ng ating buhay po. Sige mga kawarak, at ito po ang ating apong mamakalulo. Pray muna tayo para makaikot ulit kung saan pwede pang pumasyal po. Ayan po. A blessed day po sa lahat ng sumusubaybay sa ating ng vlog ng warak-warak po at kasiyan pa po sana kayo ng Diyos ng mahaba, mahusay na pangangatawan
malayo sa mga karamdaman. Yung may mga karamdaman man na we pray to God na sana pawiin niya lahat yan. And more blessing po sa lahat, sa ating pamilya po. God bless po. Tayo po mga kawarak at on the way na tayo para makauwi na. Makapag-almusal na tayo. God bless po sa lahat.